sa iya kilay. She will be teaching me how to do my kilay. Kita nyo ng other half. And now, it's my turn to do the other. Okay, kaya natin ito mga kabangbang. I am currently here at SM Roxas. This is my first time to go here. So, let's explore SM mamaya. Pero, let's do our kilay first. Okay, we have here Carolina Espresso Shade, Wow Bry Liner, and this is the shaper pen, and then this is the shader. Yan. Pag nakita nyo ako mga kabangbang, ibang-iba na yung tabas. Huwag tabas, ano tawag mo na? Ang shape ng kilay. Okay, let's do this. First is ang lining sa babaw and dalong. Lining sa babaw. Yes, ma'am. Straight. Nabuo na siya, ma'am. Nabuo nga. Right there. Hindi mo siya pagtaas ang gid ang imo kilay. Not bad for a first time, ma'am. Ginasunod ko siya actually, pero may ako na. Ang babaw gid. Oo, ang original ko nga kilay. Ang mga permi ko ginambalan ng suplada. Pwede na maibanan na. Ang babaw lang gid pwede mo siya maibanan. Ako ito nga nila. Yes, ma'am. Ma'am. Chapta ang habaan ng alam. Diriyo. Doon. Ano lang na siya ma'am, super, lang gid, hapaw lang siya, super light lang gid na siya. Yes, ma'am. I-shade na sa dayon, ma'am. Hindi, ma'am. When you shade na, ma'am, dari ka na start sa, hindi sa, yes, ma'am. Before center, ma'am. Before, yes. Brush na siya dahil. Brush. Pare siya dahil. May brush mo na siya. Alin din? Like this, ma'am. Oh. Okay. Pero from here? Yes, ma'am. Pag ining sa dalom, i-brush mo sa pababaw. Mo na, oh. Ipahiga. Dugangan mo lang siya dahil, ma'am. Oh. Sa babaw. Color? Sa babaw. Yes, ma'am. Ang shaper. Sa babaw or sa dalong? Babaw. Ano siya, ma'am? I-brush. Nadulan. That's always my problem. Pagkatapos ko brush, kakadula akong kilay. My gosh. Kami na dapat sa ibo powder, ma'am. Pero pag-practice ka, ma'am, pencil, din ang pinakanami. Kay, iya-tip, ma'am, gamay. Okay. Pag nagdula, ma'am, i-shade mo din siya tudo, ma'am. Para mag-fade siya. Yes, ma'am. Ayan na lang. I-shade mo siya. Sa una, ma'am, sa una. Here? Yes, ma'am. So happy! Ano siya, ma'am? Hey. Thank you, Miss Al! Thank you so much! Visit her here sa SM Roxas City sa Evergreen? Evergreen ako na. Nagutom na ko. Okay, kinapoy din kuya. Honestly. Thank you so much. See you around, mga kabangbang dito sa Roxas. But yeah, every weekend I'll be there in Iloilo. See you! Yes, mga kabangbang, nalobat ako kanina, but nag-charge po tayo because I want you to see this one at their car park. Look! Merong space so you could gather together with your friends, and this one is the best part here at SM Roxas. Mayroon silang bicycle pump station at bicycle park. How do you call that? One parking for your bicycles. Woo! And of course, ito yung car park. And that's SM City Roxas. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalim din.
from being inspired.